Hello YouTube, hello Waze. May dumating akong order ngayon, yung ito, yung Walnut v2s. Actually, pinilis ko na siya, pero hindi ko pa talaga siya nabubuksan. Ito, tingnan natin kung ano yung laman ng Walnut v2s. Bumili nga pala ako nito kasi meron na akong Zishan, so Walnut naman. So ayun, try natin. Sana walang sira. May kasama na din siyang pouch katulad nung nung Zishan Z1. Oh. Ang itsura niya. Bakal din pala. Parang mas maganda yung walnut, yung itsura ng walnut. Parang ba't ganun? Bakal pala to. Hindi ko sure kung bakal to, pero mukhang bakal siya. Yung sa Zishan kasi ito parang PCB na I think to fiber. Pero ayun siya. Parang sa kanya itsura ng walnut. Oh. Palitan ko na lang ng screw. Pero ayun siya, walnut v2s. Previous stock mo, decorizer. Hindi ko pa alam yung mga features na ito lahat exactly. Pero mas malakas daw yung amping ng walnut. Kasi ang bala ko, ang problema ko kasi dito pag gumagamit ako ng galing sa ibang device yung tunog, hindi siya ganun kalakas. Parang maganda siya as is lang. So ito kasi malakas daw. Mas malakas daw to. Pero mas maganda daw tunog ng Z1. So tingnan na lang natin. Tapos yung kasama niya sa pouch, yung halos kaparehas lang din nung sa Z1. May cable. Parang mas maganda yung cable nito. Lapo. Palagay lapo. So, tapos safe charge, speed and data cable. Oh. Pwede kaya ito na data din? Diretso? Yung sa SD card? Hindi ko alam So ayun, yung unboxing ng Walnut v2s. Bala ko ditong gawin, lagyan siya ng Bluetooth. Pero marami kasi akong ginagawa ngayon Gagawa kasi ako ng low pass filter. So maybe later. Tingnan natin kung bubukas. Bubukas naman. Test ko na lang to. Tapos try ko lagyan ng Bluetooth to. Hindi ko lang alam kung kailan ko siya gagawin. Pero baka next week or bala na. Don't forget to subscribe. Thank you.